Tito Bogan family, kasama ti Panay-Karkararat, ti Speedy Recovery ni Jedro, ti Special Intention, the Victim and Rolivian, kasama ni Benita Ro. Kakabsat, ti Diyos, tatarigadayan na ilang budno nga talag tayo kay Kuana. Iso na ti amin tayo, iso na ti makaamo ti amin tayo. Itad tayo kay Kuana, ti puso natin ti panunod. Dari ti patas nga napintas, dari ti pakasubukan, itad tayo kay Diyos. Tatlo nga may karitaya makilano, hindi tayo pinasanto na mystery, bigbigan tayo kay dari ti basbasol tayo. Pagbubuyan tayo ila, tanay mamanti tayo, ti Diyos manangasi kaya managayan. Iti si bababawi na natin po na tayo at konfesar, iti Diyos sa mga kapalin namin, kaya tayo may kakasa, tasya nakapasula, iti panunod sa oras namin kaya nilipay ko. Basol ko, basol ko, basol ko man. Iso magpapakasya kay Santa Maria, nanay kaya kadalikiyabi ng Angeles kay Santos. Kaya tayo may kakasa, tayo kakaasin at kumakaya tayo. Kaasyan na tayo kumaniman na kabalin na Diyos, kaya kalpasan naman na kapakawan na rin ibas-basol tayo, ipan na tayo, itibiyag na at nanayon. Amen. Aku
Kumararap tayo. Ako ang Diyos piti pakasaratan inapaypayso kinagnanayon aransa iso ti panagserbigan ka ang marswa iki amin na imbang aramidam kumangarod ta agserbi kami anapod mo kenta gapo ken ako kay Kristo anak mo ket Dios iso ang magipagbiag ken magipagarigan ka itinpuyot ti Espiritu Santo Dios lagnanayon na awan ti ingganan. Amen. Imaibasa na adaw ti libro ni Propeta Daniel. Itinayta tiyempo agparangto ni Miguel. Tinaindaklan nga anghel ang mga iwan kadag ikaibiyan. Alpasan na, tumawag ko di ribok at ipay na kasama malikod panay pastek kag nasyon. Intundumteng kay ta tiyempo may salakan to dagiti amin na kailiyam anailanad ginaganda iti libro ni Diyos. Adun to dagiti natay ti agbyat tumanen. Agbyat to iti agnanayon ti daduma kadakwada. Kaya dagiti daduma iti agnanayon a panakaibabain. Agranyat to dagiti masirib akas ilawag ti langit. Aglawag to nga agnanayon akas kadagiti isuen dagiti nang isuro kadagiti ado at tao nga garamid iti naimbag ti sao ti Apo. Kailangan tayo Jesus. Salmo responsorio. Salakniban na ko Diyos tasika ti pagkamama. Salakniban na ko Diyos sa sikat pagkamama. Sikalay mo Apo ti adakan niya ket ited mo amin akas sa pula. Agbyag ko kadagda imam, iti Apo ken kuana kang kanayon asilalagi pa. Asideg kanya ket awan ti pakan-anwa. Salakniban na ko Diyos sa sikat pagkamama. Iti kasta nagnuak iti radko ken ransa, ket kanayon ang natarged diri na. Kapuda di mo itulok ang mapanak, itilubong dagiti matay. Di mo ipalubos nga druksa, tinaturnog nga adipen mo. Salakniban na ko Diyos sa sikat pagkamama. Isurong kanya kidalan, nga turong itibiyag. Tikadang kanya, punuetak itiragsak. Kaya itulong mo, mangted, iti agnanayon, arang ko. Salakniban na ko Diyos sa sikat pagkamama. Dahil naibasa na daw isurat kadagdi Hebreo. Inagaw agserbi asin takder tunggal pali ang Hudyo. Ken maning adu ngay daton na dagdi sumenlaing laeng adaton. Gen pulos sa saan makabaylang dagiti adaton kay kaken dagdi baso. Lupay kasta indaton ni Kristo imay sa daton amay paay iti agnanayon kapu kalagdi basol. Ket kalpasan na nagtugaw ti makanawang ti Dios. Agururay kita sadyay aninga ang maparmek ti Dios dagiti kabuson na. Babae ti may sa daton pinagbalin na anak-anay ti amin na tiyempo dagiti mapasangka.
nga rod, do napakawanan na ditoy, saanan ang masapol nilaton, amay ka inibason. Ti sa uyapon. Pagyaman tayo, Diyos. Di apo at ako mga katayo. Kasta kumamit ka. Di pa na kayo nagawag tinasantuan na Ebanghelyo kasi surat ni San Marcos. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, kadagitang aldaw kalpasan di panawel keriga, agsip ngerto ti init, dito agaran niya tikulan, agtinlan ko dagiti bituel, ket dito agsusurot ti ornos dagiti panakabalin ti tangatang, kalpasan na makita lanto ti anak ti tao iti rabaw ti ulep, nga umay anak duwan ti panakabalin kendaya. Ibaon nanto dagiti anggeles amaban, kadagiti upat asuli ti daga, ket urnongan danto dagiti tattao a pinili ti Dios manipon iti amin a paset ti lubong. Alin nyo ni sursuro a maadaw iti kayo nga igos. No aguggot ken agrusen dagiti bulong na amuyo nga agbalibot ti panawen. Kastaman kenton makitay ang mapasamak dagito ay amuyo nga siligan ti tiempo ket dandalin mamrugi. Laglalipen nyo ang mapasamak ko amin dagito ay sakbay amatay dagiti amin na tao iti daytoy akapututan. Mapukaw to ti langit ken daga, ngem pulos na dito mapukaw dagiti sao. Ngem no maipapanti dadatay kan aldaw wenno oras, awan ti makaammo, oray dagiti anggeles sa dilangit wenno ti anak. Tilaan ama ti makaammo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Hindi na disgrasya. Hindi kapasan rin na panag-disgrasya tapos ang sumagmamanong Domingo, 5 kali recover. Kauray ko na kaya napuutan na sila anak na pagpututan na dalang tamad. Pero kung ano na tayo ko na sino na tamad kaya mutakta sa natalilistaan ni San Pedro Grupo Board na nagkumanya April 18, 1974 dahil August 9, 2024 na nakumag kanina to San Pedro papanak kung nalibangir na mga lalayuan di matay panutin niya papanan niya ayun ito mamatay di napati di mamatay yung amin yung mga taan duwati na sinsintot ng siya matala di naratan mo nagalo din sa sayang natala di naratan nagdadalos di puso na awampay na tansi dito sigurado ang mapangkayo iyan yung tilistaan ni San Pedro awampay na tansi dito sa mga congratulations padasin yung matay kakitaan gagalasin nyo man. Kung man, dali ko na maibasa ni Androgina, ni Propeta Daniel. Dali nakalista. Aguto dali ti agungar. Kunana, ibas-pasikod na. Iti mo may kadlaw maibasa, may sa adapo, di ba na isalakad. Ni Kristo isa dali altar. Iti mo ibang ninyo tayo, may sagsagalan tayo ni Abela, dali ti Propeta tayo. Ito dali na Domingo Christ nakingan na. Kasi umay ito, itong tangtang ibagbaga na ulit Ebanghelyo tayo, ibang langit. Ang rason di pa nakapangilangit. Sino umay mangkos ka kanya tayo, bawal
langit din dala maungas to, at nakabakay ko yung ulo, ano kita ako umay, pamisalatan na tayo. Dahil ibagbaga na tapaya, ito ang tunubingkod ka Christ na din ang umayo, kalibusanan ng tinubong. Mula kita nag-interpret ni Biblia nga handa mo, paadamon na nangipili Biblia, i-interpret na personal ang background ni Bagbaga na di na inadal jay background nila iba sa interpret na ibagalan na ito, bigatan na yan of the world na. Nulit yung iba-iba tayo, mapanan, ito domingo, mapanan kasi yung unanan mo niya, Jesus, awan ti makaamo. Yung mapayang nulit yung ibagbagan na, kaya nga sa akin, na kayo, kita ko, o rin ibagat yung propeta ganyan, at rin yung mapili na mapagpagkikuana. Although ibaga kayo, ibagbagan ni Santo Papa, lagi kayo naman ang naasin ni Apo Diyos. Ibagbagan ni Santo Papa, lagi kayo naman ang naasin ni Apo Diyos, awa, empty ka to jay, impyerno ko na. Nung adan ko nagtaada tayo mga makaam mo, nung sa dito ni mabalin na papanan, isagana tayo at ibagbagi tayo. Anya ni Jera, di ba na isagana at ibagbagi tayo, anya rin ko na nalay mo na ng iba, ay hindi Jera ko pinipre ko ulit tayo, yun ko na. Ipakasalakan ipudpud mo araksa, iso ti panagserbitin ka o ako. Isugal na ko na tayo magdaliti makalupong na araksa. Isugal na ko na tayo magdaliti tayo temporary. Wala niyo makalala na. Adaliti temporary lang siya. Kaya mahimay sa nakupili. Nanabahan na kayo mananana. Mabangkay kay kandun huma. Kakaasi kayo na magilig-lig. Yain anak yun. Na nilapas, yain naglapas. Ay, ayam, ha? Ako nang di makanan. Oo, nagalit yung balay na. Nainturo na ako mabalay mo. Temporary araksak yun. Malalatak na. Oray malalatak yung maglakan. No, dumagtak yung uping. Lalaki ko na. Wow, ada ko mga bisikleta. Dumagtak ko mga motor ko. Kasi lang, may imagine mo sa sabay mo na aaray ka. Kasi lang, ada mo mga mga kasi tinupong araksak yung mo. Ada ko mga mga mo. Ito naman makakatapuan mo maglakan. No, may stress ka mo timan. Pero may balbal mo. Ako, itatarigagan mo mga. At sunod mo ka mo. Oray madilim-dilim. Yun ako mga madilim ka daw. Kaya yun natulog ni Ima. Tapos na. Karusan na ko ang kita pa ito. Sa akin ko na. Napagamit ka. Nagtansin ka mo. After 2 days, akong muntag. Di ba kasi ang natin mo kami? Mangtit ka niya tayo kapsa. Na may stress ka. Mangtit lang kami kami. Maanong mo lang. Wow! May acidic ka. Kasama ko natin. Uy! Milyon na lang pala yung tataryaray. At ako mga milyon mo. Ako, business na naman lang. Nakaandar. Hinaandar ka milyon mo. Gusto ko lang sa tayo yan. Temporary. Haan ba yan? Isot ko na dito. Hindi ko rin yung pwede mo hirap tayo. Ipakasarakan. Ipudpud mo ka lang sa gusto di parang sa dilig ka. Kaulit na kayo mga ako, sila kumamot na maestra. Siyempre, nang-asawa ka man. Yung mga ambisyon mo, makasawa ka man. Ako doon mo namin tatalo na tayo mo. Makakakalay ko ano. Kaysa atin mga mukhaon, tatanong paglugluhan na kanya. Kakaasi ka muna ng tindin na, sakbay na natin nagamit na nawaraan. Siyempre, yun ang ambisyon mo. Yung aktura ko dahil kaya, ang aktura ko dahil. At pangato, kaya tayo, nung makikitakin tayo, ang ginayon na kayo na natataanan, na nagdaan sa likuan, nagdaan nilalimpas na trabaho, nagdaan nasaya at dalo para pauwi. Di mo kaya di mga idalibin. Itayo pa siya, ito yan o, nagsakit ni Uban na tao. Ay natin po tanong balbalin haan, di mo lang kayo kung sila ng chisa. Niya sila mangga mo nga, sinanglakan sa awang, ayan na tayo, kinabukakot mo nga, yung awit na dapusyon na. Di mo kaya mo sila natin, chiko ko mga. Iso ka na ko na, agpukaw man. Kaya hindi ko na ito, iwan o ay no, kinakaroon kayo dito Palestina. Hindi ba, pangalubigat tayo, kangangato, ako ba.
Intong lumang kay bumabagatan ang kamang disimbahan. Napag sabi at mamay, tatami ang kamakakitan. Hindi mo makapipig sa muna mo. Kaya tandali ang gawin. Nagdayo ng sunset bigyan na naman dali disimbahan. Gawin na pipig sa ang takandan mo. Kaya, adoon din yung kurami. Buhay na kami mga stages mo, tibiyak di matiakas din mo na. At hinggan ko nga lumakay ka, dito kung kulang mo talaga at din mapapati, naglaksa ako, nagsisit ba't kaya ako, kalanan doon, naglaksa na doon, kasi mo lang. Kapaya kasi ibagbaga tayo. Paspasin mo lahat na namin dito, yung naawan, kaya permanente dito yung po. Kung namin niya ang Yesus niya, madadahol kilangit yung gada, madadahol amin, tilakon sa o. Tilakon sa o. Kanya na itulong kanya kayo, nga mapal kanya na. Kung nalang mo lang kayo basa, kadaling bilistahan, di maikari nga mapal. Kasama rin din, kada tayo na amo tayo, tayo Kristiyano, tak mapal tayo, di tayo na listahan, amo tayo na isuro ka na kayo, alam ni Kiran, umuna ang nilagay, sakramento. Di mamatikin po ang sakramento. One offering, may isa na daton, isun tinagpunas. Ibinaro, di pangpunas di baso, ibigay ang daton na di baka, kalapati. Nung tatalagpasan ni Kristo, dahil daton tayo, doon ka na bagas ng giliyan o piman. At dahil na daton tayo, kalapagyaman na suporta tayo na simbahan, dawan offering na isot ng punas di baso, tilubungan, datan ni Kristo. Kaamumon. Habay, hindi mo matsin, kaamumon na isot pa kaysa na mo. Kaya bisa ang Rabi, at naman i-discuss ka niya. Pero kung kapalawin ko ka naman, may dalang hindi sa ulan, dapat katuloy mo ka naman. May dalang hindi pizzo. Nung nabunyagan ka, katuloy mo ka na, lumapapanan, dibanan, abay mag, isuman lang, iso pa kaisa lang kanan. Ay, ito na sayaan ka. Sayaan ito natin ito, buksit, Diyos di katuloy mo, Diyos di sa dapat, bakit na ka, pinpindan doon ka, dalawang Diyos kita. Nung maamot na nakas dyan, kung na, kapay mo na naman ka, siyempre as kasidad, nanatla ka, tawag sampai kay tingna. Pero na, little witness, no, mamati ka, di sakramento, ni Ako Jesus, na isod pa kay isa ka, kapay mo naman ka si Bahir, at dalawang may kanyang mga nalagyan mo, dalabro. Pero na umati, katuloy ko din ng Kristo na nakakaroon na kay Bahir. Ako gano'n naawanan na ang sakripisyo at damon at ayaw namin sakripisyo ka. Kaalis ko gawin din. Kasi yung tinaw na tsuran. Tukulang kanya na, kapay kasi dinatan. Tukuan, nagagrot ka. Awan nilangay mo. Mailiw ka. Siyempre, may liya sinirtan, isulatan. Ang kasi kumat lagi na rin ha? Di ba kasi yan? Ako mo kasi ang mukha nagagrot yung Diyos ko pakawanan. Isuro lang tayo sa malalaki ha? May gandang kirasan ko, hindi man ko dito, awang ka. Haan kasi luluyal ka, lupit ko kay day, ikasari, luluyal kay day, asawa, ikakarigapan pa. Na isuro di pang mati, kalamumun na iso pa kaysa akay lang mo isang pregisyo. Lamumun na iso, sila na bunyagal ka, dapat i-cordero, tinay sa nadakot, itala. Kapay ang umot na, kapay ang umalis, kapay ang sana to, may kasubsubang. Ang dapat ka nakasubang ng kalailaw na magkulang niya na di kababaan na manirigan na dapat tayo sa tibong tablet, ison. Na baka nag-inom gigit di karaya, makawawit ka, isumulang ang iso mabalay ka, kasi di ba rin kumaring na itulukan na. Sumulang ang iso mabalay, dano pumana. Nagsubli ka, iso mabalay ko. Sugar ko, kasi makaka. Sa bababaan na pagmati. Kapaya namin galing yung ibagbagana, namin at dali kinakasurat kung na, palumutan, adadali na daw hindi lang yan. Pero, dadang ba? Yung may mo. Agad na, hindi na bunyagan tayo. At hindi bulmat, kung nanalay kaya, namin hindi bulmat, dahil nagpapaputos mga misra, at hindi hindi ang ikat, nakakabing hindi bulmat ng bunyagan, na nabunyagan ka, nakamarkalan, at nakakabunyagan. Dito nang magaling na malalakan.
Nakamarka ka na mabalinan ka naman niya, inilagay tangsit, pero teko na ako sa bagay sa lahat, kaya hindi na natin, ako pinalitan ka na tangsit dito. Katawa na. Tangsit kayo, hindi na tangsit. Haam mo kaya kapag babaw yan, di ba? So mo, nangunulan ka dagsan. Haam mo ang kabalan, kaya kapag kumpa ba? Hanggang na makasublit, awan na tangsit, hindi langit. Awan yung lugar, tinatangsit niya. Ipagparalutan dyan, I am the best. Siya ka mamaya na, siya ka singkat na, siya ka lalaki na, siya ka dadalusan din mo, so siya ka kumpumpisa. Wow, hello. Nagkukumpisa kami ka ng kapati. Kada tayo ka ng kanahin, nagkukumpisa ko, ikaano, dinagkasan kami. Saan ko lang kumpisaan mo, dandali ka, agoy mo yung naman akin, so nasabi ko na sa sakit kaya agenda na kumpisaan ka yung gamaan. Kada kasurat na yung nababaring na madadakil. Kadito ikaw, ori i-ibangay ko tayo, kuna na, madadakil amin, langit, kaya kahit ang saan, agrama na dito, may tayo amin, agraman, bagi tayo maruno, madadakil. May sa atin na madadakil, yan isang ulitos. Pero di sa unang inbiyat mo, nakalista ka. Jadi sa una inumaratawag mo iduan managbiag mo, haano marunaw ta, nagnangan niya sa una. Jadi sa una dalarin na, dali tatawin ka. Tanakaramang ka na rupi, talakdalan na sa una. Dawal, bigay mo na sa Diyos ng tingma ako ni ako Isus. Nakaraman kita, isurakan nga nagpungaw ka niya. Isurakan umay tuman, ito na may natuligo ka, hindi ka ako Kristo ito na umay. At pangato ko na nakaramang ka kadili tigbigan ng tiniskaan na. Tapos lang mula ayuda na ito, yan. Dahil nakalista mo na dyan. Nung malakas ka mugin ni Apo Eso, surang ka pala, trabaho to at pumawak ka. Magdanagan mo, ha? Dahil bibigyan mo kaalalay niya. Nukas mo kayo kapit sa niya, kung Diyos na akin ako naman na tagtaan, bunyagan ka. Asyura sa baptisan, dagdag sa parlamento, nakalista ka namin din ako kung dyan. Dagdag na naman. Ano yung karakter na pakitaan na sila maawat na Indian mo ba din mo sa una. Dahil namin rin ang tao na si Kati Ari kinapakong ba, he is the Prince of Purity. Prinsipe kinapakong ba, Ari ni Ayat, isuna titil, isuna. Ari di pala siya bingan ng utnong na rin na naglaking ka isuna lang pinangarami. Dahil yung mula sa umahan natin yung karaktulan. Pero hanggang natin na iparin na, kaya pamuhan ko yung babawi, awan na ibigay listaan. Pero ito, palaliman tayo. Umay mo lang dito sa mga akin. Pasukot na, kung napagmusok na. Kung nangalang ka, kung gawin Kristo niya, naging ka na maparunod na pikapuso. Parang na. Mabalik mo, parang na dito ang pansin mo, parang na din ay sakit pinaso mo, parang na din ura, parang na din kinaman yung buho mo, parang na din individualism, na siya lang ang bibigyan ko sa bagay. Pero maparunod na din agad kung ba na kanilang kaaming Kristo. Talaga sa magsayaan na nakalista din agad tayo, na mas sigurado na ibigyan tayo. Lalu di sa una kayo, baru-baru tayo at sigurado na alis na ako. Paglagat tayo, mamati na Diyos sa naman na kabalit namin. Nanangal sa balik namin. Mamati ang Yesu Kristo, bubutong na alam namin ako kayo. At inumawag ka ang Espiritu Santo. Iniyan ang Santo Maria Virgen. Nagtuto, ipalag-turay ni Consigliado. Nailansay ni Cruz na tayo tinigatan niya. Simulog nila na tayo. Nagkakuan kayo at kawan daw. Imulit sa ilangit at sa tugaw imanawan ni Diyos Ama na mabalik namin. At papunto sa diyay ng mga kong naisisigaran kay Karaginatay. Mamaya ang Espiritu Santo. Pag-checkmate sa Iglesia Katolika. Ipinagpinan ng Iglesia Santos. Ipanakabawan ng Ibasbaso. At gano'n kalaksan mo ipagmaymay sa tayo kaliki amin ang aming disimpaan
ang magitatag ilalalitan na ama kadagiti kasapulan tayo, bayan di paladpadaan tayo kay Kristo nga ari sa kalubungan, iti tunggal kararat ko na tayo, apo din dyan na kamutali. Ako lenggen na kampali. Agpa ay isang tayo ng iglesia, ngay dapuan ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Sapay kuma tagtalineda na pudno iti akem na ipabaklay kadakwada. Iti kasta may sagana daan na tattao agtay iti Dios. Ita ken ti masangwanan agya. Pumararat kayo. Ako lenggen na kampali. Agpaay kadagiti amin ang magdadaulo iti pagilian tayo. Masusunod na kuma ipatay ti na Kristiyan man agya ti tao. Babaen ti kinaridamda ang parme kadagiti dakes nga struktura ang dadael. Ken mga lilaw kada tayo magturong iti Dios. Pumararat tayo. Ako lenggen na kampali. Agpaay kadagiti kakabsat tayo masaksakit. May dadadanes ken may tugtugon. Sabay kumata kanayo na silirinda mga miris iti paningpatek ti Dios kadakwada. Iti baet ken iti rigat ken panakasubok asagsagraben da iti daytoy agyan. Pumararat kayo. Ako lenggen na kampali. Agpaay tigimong tayo. Datayo nga dayta ditoy. Maring kuma kada tayo na bunyagan, itarigagay ang makipasayat kada ginagama programa, isimbaan, nga turong ti panagbalbaliw. Tapos nakasagana, tigimong tayo ang mga pasambay, iti may kadwa ay ni Kristo, iti anyaman na kanito. Umararat tayo. Ako lenggen na kampali. Agpaay kadagiti amin aging musayen. Nang runa dagiti saan na napapakadaan ti ipapatay da. Alain mo maidan ti Dios sa makipagnaed ken makipaglagsak ken kuana ti pagarian sa dilangit. Pumararat kayo. Ako lenggen na kampali. Ang believe tayo tayo magtawag nila hindi bukod tayo. Okay? Dahil dito ang dito pamilya tayo. Hintay mo di kasaralan na dito kapsa tayo di mawag itulong tayo may katararan ka na kawalan. Pumararat tayo. Ako din nailangitan na ama at to'y tinaduma-duma kasapulan mi tapno matahinayon tiingkang palagrigan kas membro ti simbaan at binawon ti anak mo ipaay mo ka tila kada kami kapumetlaan ken Kristo nga ako mi.
sa amin at kapag kayo, kaya kilala mo kami sa Panginoon. Makaiayong at ken kaampo na iti sakripisyo, para irayon na kumani malagayat mi ken kapit bunpuden na, kaya nanayon na kinaragsak mi gapo ken Kristo nga ako mi. Amen. Apo at ako mata kayo. At ayon dalita puspuso yo. Dadadan na sa tatagay iti ako. Agiyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kariyan ruwe. Puno na yung may karikat rumbeng anong nigat para isalahanan ni ada kami. Iti amin na tempo kendis ko. Agyaman kami ken ka o Apo na santuan na Ama. Man nakabalin, katagdanayon na Diyos. Takas taunay ti panangay ayan mo itilubong, tanadanunan na imbaon ti anak mo anang isalakan, ken kinayat mo makipagbiyak amayaskin kada kami malaksid iti panagbaso. Iti kasta ayan ng bisaguday nga impaay mo kada kami, kas iti panangayat mo kada bisaguday nga adda ken Kristo. Ken dahil kinagasa tanang pukaw mi gapo iti kinasukir mi, gapo iti kinatudyo na maisugli kamatlakan kada kami. Anang santa makilanggay kami kada iti Angeles, kaya naglaraksa kami ang mga idaydayo, kaya ko nami adi at sarudayo. Punto na Apo abihid ka tinasanto, kasi ka tinugwayan, ti amin at tinasanto. Dawatin binarod ti paimo ta Espiritu, amang pasanto kadagiti adapon, tapno pagbalinan, kadi paimo ida kada kami, abagikan dara ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu ibisak bay ayawat na asya ayat ti bagina, tapno artuto nanalay tinapay na diyan benta. Pis-pis sinasa na inted kadagiti disipulos na ket tinunana alawin nyo ket mangantay amin iti itoy taday iti bagi iso na iyawat ko ang may paay kada kayo. Kastaman at alpasanday di pa nagkabiidan na nalay iti kalis nagyaman manengken ka sana inlet kadagiti disipulos na ket kinunana alawin nyo katuminong kay amin iti dayto taday iti kalis ti darat ti bago kay nagnanayon at ulag iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbaso aramiden nyo dayto ay pangilaglagit yo kanya. Di misteryo di pamati. Itinurot pa ng ilagin niyo di papatay ng panahungan ni Kristo, idapon mo yan kaabot, itinapay tibiyakin, itaalis di panahal isarakan. Agyaman kang kenta en paay mo amay kami, nga dali ko'y saklang mo, kadag serbi kang kenta. Dawatin ni Apo, tala kami makirawin, iti bagitan daro ni Kristo, pagkaykaysan na ang pumati Espiritu Santo. Lagdali man kat-apo ti Iglesia mga isak na ti sa malubungan, kat parayrayong kayak na analusan. Lagdali man ni Francisco a Santo Papami, ni Marlo, nga Arsobispo mi, dahil amin na Obispo, kat papati. Lagdali man pa'y apo rin ti kapagsat nga Pimusayan,
Asi inanaman ni panabungar danto isidong takaasin. Awatin katilan isidong karangyat mo apakakitaan dalin kay derupa-rupa. Dawatin ni ako, dahil paay mo may takaasin ka na kami. Arabilan ko may kalikang amin kaya nanayon na biya. At makiramot kam to, kinaindasan ng Virgen Maria ngay na Diyos, ninagasat na Jose ng esposo na, dahil pinagasat na apostoles, kadali amin na sa santo, isuda ang nakatudno at serbigan ka dito ay talaga. Makikadwa kang tukad na kalapada. Ang mga itantanong ken mga idaydayo ken kagapu ken Yesu Kristo nga anan mo. Gapu ken Kristo. Sila kaysa ken Kristo ken gisilong ni Kristo. Itigin po yung Espiritu Santo irong ken kama na kabalin na ama. Di amin adayaw ken gloria. Iti agnanayon nga awan di ingana. Tayo mararaw ni Ama, pagkakon tayo kitararan na insuro ni Apo Yesus tayo. Ama ni nagas sa ilangit, malaydayo, mahinakan mo. Doon tayo kumakikaraya, Mahinakan mo. Ibigara ka sa langit. Ibigay ka na ang dalawi. Kanay pagkanayan ng araw. Pakawalan ng baso, niyakas ng pamawali. Kaya pinakabaso na kami. Dawatin mi kan kaapo ta isalakan na kami kadali amin ang pagdaksal mi. Idam kada si ayat ti kapia kadali ang dawmi kat babalan ti panulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalain may ti basol may ilisi kami. Ti amin nariripok may kanawa kami. Kabayatan di panamururay mi itinagasa tanang namaen mi. Ken itiya ay Yesu Kristo anang isalakan kada kami. O ako mi ang Yesu Kristo kinunang talaga di apostoles mo kapya ti bakit kada kayo? Kapya nga dapukan niya kitad ko kada kayo. Saan ka talaga di basbasol mi tiningningan? Noligat ti pamati ti iglesia. Kadkas mayan no ti pagayatan. Ipaay mo ka na sila asi kan kuana ti kapya kan panagkay kaysa. Sikang agbyag ken agari ikat nanayot na awan ti ingana. Kapya ti abot ang tanayot kumaganda. Kinapapagbabakin ng ayat ng puso, ipaayit tayo di kapya, ipaggagmay sa timahingkat kali di basbasol ti lubo. Nagasat tayo anaya ba ti dahil ko ay apadaya. Ako ay apadaya. Ito may salamat sa
Ako imbilin ti anak mo arambakan mi ti Eucharistia pangilagid mi ganwana. Aramidan ka di ati panangawat mi ti bagikan darana. Mapalayray ti panagayat mi kan ka kinitipad na mi atao. Gapunen ako nga Kristo anak mo ng Diyos. Isa magipagtiyak din magipadali kan ka isimpuyo ti Espiritu Santo. Diyos nagnanangyon nga awan ti indana. Amen. Tapos ang tinisa ito mabigat ako, may ikulit ay training, seminar tayo, karigagay na ito kada ako ay iyesimba. Ti ako ang dakumata na kayo. Pagkisulan na kayo, di man nakabalin na Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. May pasan din sa Santa Misa, rin tayo, ti ayat, ti kapya, ti ako. Ang yaman tayo